Sa huli nating video lesson, nabanggit natin yung halaga ng quantum mechanics sa pag-describe ng behavior ng mga electrons. Nabanggit natin na sa sobrang gaan o sa sobrang liit ng mga electrons, hindi na sila na ituturing na entirely material particle, kundi mga quantum particles na. Sa sobrang gaan nila, nagiging energy-like or wave-like na ang kanilang behavior. Kaya hindi na sapat ang Newtonian or yung normal physics para i-describe ang kanilang behavior. Kailangan na natin gumamit ng bagong paraan ng pag-iisip, which is quantum mechanics, para ma-describe ang kanilang mga katangian. Ginamit ngayon ni Mr. Erwin Schrödinger ang kanyang wave equation para magkaroon tayo ng idea sa galaw at location na ginagalaan ng mga electrons. Dahil sa wave equation ni Mr. Schrödinger, na-develop ang konsepto ng mga orbitals o yung mga regions in space na mataas ang probability na yung electrons sa pinag-aaralan natin ay matatagpuan. Ngayon, gamit ang mga konsepto ng quantum mechanics, na-calculate nila na mayroong 4 na orbital families or tinatawag nating subshells. Meron tayong S subshell, P subshell, D subshell, and F subshell. Ang kada isa dito ay family ng mga orbitals. Ang kada subshell, meron silang specific number of orbitals sa kanilang orbital family. Yung S orbital family, well, mag-isa lang siya. Yung P family, 3 lang sila sa subshell na yan. Yung D, 5 silang orbitals. At yung F, there are 7 orbitals. Na-discover din na kada orbital ay kaya magkarga ng 2 electrons. O halimbawa, meron tayong S at D orbital dito. Pwede tayong maglagay ng 2 electrons sa S orbital, 2 electrons sa D orbital. Ngayon, each of these electrons must be oriented in what we call quote-unquote opposite directions. Kumbaga, kung yung direction ng isang electron ay paganyan, dapat pagkabila naman yung isang electron and so on. Bakit kamo? Ganito kasi yan. Yung electrons, they behave like magnets. Ayon sa rules ng physics, ang isang electrical charge na gumagalaw ay nagde-develop ng kanyang sariling magnetic field. At ang mga magnet, meron silang north and south pole. Now, if you have 2 magnets, dapat magkadikit ang kanilang south at north pole para hindi sila mag-repel ng isa't isa. Ganon din sa electrons. Para hindi nila i-repel ng isa't isa, kailangan yung south pole ng isa nakatutok sa north pole ng kabila. And that is why electrons come in pairs, pero dapat magkabaliktaran ang kanilang magnetic spin. So ngayon, alam na natin na ang kada orbital, 2 electrons ang kaya nilang kargahin. Ano na ngayon ang capacity ng kada isang orbital family? Yung S orbital family, since mag-isa lang siya, kada isang orbital ay kaya magkarga ng 2 electrons ang kayang kargahin ng S subshell or S orbital family. Yung P subshell naman, 3 silang orbitals, Kada isa kaya magkarga ng 2 electrons. So ang total capacity nila, 3 orbitals times 2 electrons per orbital, 6 electrons ang kayang kargahin ng P subshell or P orbital family. Sa D naman, 10 kasi 5 sila at each one of them can carry 2 electrons. And sa F, 14 kasi 7 sila times 2 electrons each, 14 electrons in total. Okay. Sa pag-aaral ng quantum mechanics, gagamit tayo ng blanks or boxes bilang symbol for orbitals at arrows bilang symbol for electrons. Kaya if we have an S orbital over here, isang orbital lang yan, di ba? So kung isang orbital lang yan, mag-draw tayo ng isang blank na yan. Maglagay tayo ng isang electron sa orbital na to. Putting 1 electron here, we now notate it as S with a superscript na 1. Ibig sabihin nito, S orbital na may laman na isang electron. Okay? At sa paglalagay ng isang electron na yon, we can now add an arrow pointing upwards dun sa blank natin, indicating na meron ng isang electron na laman ang ating S orbital. Di ba nga 2 electrons ang kayang kargahin ng isang orbital? So maglagay pa tayo ng isa pa. Sa paglalagay ng isa pang electron, S2 na ang ating notation sa kanya. Ibig sabihin, S orbital siya na may 2 electrons na laman. At yung arrow para sa pangalawang electron, downwards na, to indicate na magkabaliktaran sila ng magnetic spin para hindi nila i-repel ang isa't isa. Let's try to do the same for the P family of orbitals or for P subshells. So for P subshells, 3 orbitals yan. 3 orbitals means 3 blanks. Okay? Lagay tayo ng isang electron dito. We notate it as P with a superscript of 1.
saan natin ilalagay yung susunod na electron? Ilalagay din ba natin siya sa same orbital as kanina or sa susunod na orbital? Para sagutin ito, susundin natin ang tinatawag na Hund's rule na, well, long story short, ang epekto nito, hindi tayo maglalagay ng pangalawang electron sa isang orbital hanggat hindi pa nalalagyan ng isang electron yung iba pang kasamahan niyang orbital. Okay? So dahil wala pang ang laman yung dalawang orbital na kasama ng P dito, sa pangalawang P orbital tayo maglalagay. And in doing so, ang notation na natin sa kanya ay P2. Kung maglalagay naman tayo ng pangatlong electron, ilalagay natin ito sa pangatlong orbital dahil wala pa itong laman, therefore giving us P3. Tsaka lang tayo maglalagay ng pangalawang electron sa naunang orbital, ngayong nalagyan na natin yung second and third orbitals. Okay? So, ayan na, P4. And for the fifth electron, sa gitna natin siya ilalagay, giving us P5. And yung pang-anim sa pangatlong orbital, giving us P6. Okay. Ngayon, sa isang atom, maraming orbitals ang pwede nating makalculate gamit quantum mechanics. At yung mga orbitals na to, these regions in space are arranged according to energy level. Okay? Kada energy level na nakalculate for each orbital, it tells us kung gaano ka-active or gaano kalikot yung mga electrons sa loob nun. Kung mataas ang energy level ng isang orbital, mas mabilis yung galaw ng mga electrons na nasa loob nun. And in effect, dahil mas mabilis ang kilos nila, mas malaki din dapat yung orbital na makakalculate for that. Okay? So halimbawa, itong 1s dito sa ibaba. This is an s orbital with an energy level of 1 or n is equal to 1. Ito yung pinakamaliit na orbital at ito yung pinakamalapit sa nucleus. Ito namang 2s, s orbital din siya pero ang energy level niya ay 2. Dahil mas mataas ang kanyang energy level, mas malaki ang orbital na ito kaysa sa 1s at mas mabibilis ang mga electrons na laman nito. Itong 2p naman. Ibig sabihin nito, it's a p orbital family or subshell na may energy level na 2 and is equal to 2. Itong 2p subshell ay matatawag nating degenerate with respect to the 2s orbital family. Ibig sabihin ng degenerate, nasa pareho silang energy level. Ngayon, alam na natin yung ordering ng orbitals according to energy levels. Pwede na nating alamin yung arrangement ng electrons sa loob ng isang atom while keeping in mind the Aufbau principle. The Aufbau principle of quantum mechanics states na kapag maglalagay tayo ng electron sa isang atom, uunahin nating lagyan ng laman yung orbitals na mababa yung energy level. Kumbaga, magsisimula tayo sa 1s at kapag napuno na yung lower energy orbitals, aakyat tayo to the higher energy ones hanggang sa ma-achieve natin yung number of electrons na kailangan nating ilagay. Let's go over an example. For example, pakita natin yung distribution of electrons in an atom of sodium. Narito ang entry ng sodium sa periodic table. Batay sa kanyang atomic number, makikita natin na meron siyang 11 electrons. Okay, so 11 electrons ilalagay natin ngayon sa mga orbitals na nakita natin ngayon. Simulan natin sa lower energy ones. Ang orbital na may pinakamababang energy level ay 1s. So maglalagay tayo ng dalawa doon, 1s2. And in doing so, let's keep in mind na dalawa na ang ating nailagay. Sunod, akit tayo sa 2s, kaya maglalagay tayo ng dalawa sa 2s, giving us 4 total electrons now. Right? Dalawa sa 1s, tsaka dalawa sa 2s. Sunod, akit tayo sa 2p, tatlong orbitals yan, so 6 ang pwede natin ilagay, so 2p6. In total, 10 na yung nailagay natin. Now, take note, 11 electrons lang yung kailangan nating ilagay. So, pag-akit natin ng 3s, isa na lang ang kailangan nating ilagay doon, 3s1, giving us a total of 11 electrons. Now, itong notation na to, 1s2, 2s2, 2p6, 3s1, ito ang tinatawag nating electron configuration ng neutral sodium atom. Yung notation na ito nagsasabi sa atin kung ano yung mga orbitals, subshells, and energy levels na kinabibilangan or naglalaman ng mga electrons ng sodium atom. Let's try another example. Example number 2. Give the electron configuration for vanadium. Narito ang entry ni vanadium sa periodic table, which tells us na may 23 electrons ang vanadium. So ulit, simulan natin sa pinakababa, 1s2. So meron tayong dalawang electrons na ilagay. Sunod, 2s2 with a total of 4 electrons.
2p6, total of 10. 3s2, total of 12 electrons. 3p6, total of 18 electrons. 4s2, total of 20 electrons. At dahil tatlo na lang yung kulang natin kasi 23 electrons ang kailangan natin ilagay, 3 electrons lang ang ilalagay natin sa 3D subshell. Hindi natin pupunuin yung 10 niya. Tatlo lang. Dahil 33 electrons lang ang kailangan nating ilagay for vanadium. At narito na ang electron configuration ng vanadium. Example number 3. Give the electron configuration for bromine. Narito ang entry ni bromine sa periodic table. It has 35 electrons. So ngayon, simulan uli natin sa pinakababa. 1s2 with 2 electrons total. 2s2, 4 electrons total. 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10. At this point, 30 electrons lang nailagay natin. At dahil 35 electrons lang kailangan natin ilagay, 5 lang ang ilalagay natin sa 4p subshell, which gives us a total of 35 electrons. At ito na ang electron configuration ng neutral bromine atom.